Hello! Good morning sa inyong lahat. Today is December 5, 2020. Time check, it's 10 in the morning. And we're back to our healthy tips or health teachings. For this content, we'll talk about what you need to know about antibiotics or our antimicrobials or antibacterials. Kung ano nga ba yung mga dapat nating malaman kapag tayo ay umiinom ng mga antibiotics, di ba? Napakadelikado po pala talaga kapag bastang-basta na lang umiinom ng mga antibiotics. Antibiotics are medicines that fights or treats against infections that are caused by bacteria or parasites. That's why they are known to be or so-called antibacterials or antimicrobials. And they should not be used against infections that are caused by viruses. Example ng mga sakit na caused by virus, ito yung mga sipon natin, yung mga flu, yan, hindi po yan ginagamot ng antibiotics. Kasi kapag uminom tayo niya, it can create drug complications without any benefit. So, wala ding benepisyo. Hindi rin siya effective, ibig sabihin. So, wag basta-basta iinom ng antibiotics. It can contribute to our bacterial resistance. Mamaya i-discuss natin ng detail ang bacterial resistance or yung ating tinatawag na resistance to antibiotics. And our antibiotics should be used only if there is an evidence clinically. Clinically, ibig sabihin, or makikita mo sa sintomas sa isang pasyente na mayroon siyang sintomas of bacterial infections. And pwede rin laboratory evidence. Ibig sabihin na laboratory siya, nakuha na ng dugo, ng ihi, ng poops, at may nakita na bacteria. So doon natin siya bibigyan ng antibiotics. So, may evidence talaga na mayroong existing bacterial infection itong pasyente. Kung clinically or laboratory diagnosed. Meron po tayong madaming types ng ating antibiotics. Meron tayong penicillin. Example po niyan yung amoxicillin. Meron tayong mga cephalosporin. Meron tayong mga aminoglycosides, tetracyclines, napakadami po ng types of antibiotics. Ang pagbibigay po ng types of antibiotics depende po sa klase ng bacterial infection na mayroon ang isang pasyente. And our antibiotics can be in the form of, meron tayong tablet, may capsules, may liquid, yung syrup or suspension. Meron din po tayong ointment, creams, may lotion. Meron ding for injections. Napakadami ng ating antibiotics. Pwedeng ibigay po yan depende sa bacterial infection na mayroon ng ating pasyente. And the choice of our antibiotics may be influenced by the following factors. So, may mga factors din pala na makakaapekto sa pagbibigay or kung ano yung maibibigay na antibiotics sa isang sakit ng pasyente. Number one factor, ito yung how severe the infection. Ito yung paano or gaano ka-severe, gaano yung extent ng bacterial infection niya sa katawan. And number two factor, ito yung history of sensitivity or yung mga allergies na existing sa isang pasyente sa antibiotics. Meron kasi mga pasyente na mayroong allergy sa penicillin. So, ingat tayo doon sa mga ganyang mayroong existing allergies kasi pwedeng mag-cause yan ng death sa kanila. Hirap po kasi magka-allergy
talagang ibablock nun yung ating daanan ng paghinga. Number 3 factor influencing kung ano ba yung choice ng antibiotics, ito yung pattern ng resistance ng isang pasyente sa antibiotics. Kasi meron tayong mga pasyente na panay-panay ang inom ng antibiotics na hindi naman prescribed sa kanila, at pagdating sa isang sitwasyon na kailangan na niya yung gamot na iyon, hindi na nag-e-effect sa kanya. So, ang tendency, mas mataas na dosage or mas mataas na antibiotics, type of antibiotics ang maibibigay na sa kanya. So, di ba? Imagine yung ating negligence sa pag-iinom ng antibiotics. Napaka-delikado po ng ginagawa nating self-medication. Another factor influencing the choice of antibiotics, ito yung ating mga pregnant at breastfeeding mothers. Bakit? Kasi yung mga ibang klase ng antibiotics ay nagko-cross sa placenta at pwedeng mapunta sa colostrum, pwedeng mainom ni baby yung ibang antibiotics. However, meron pong mga safe na antibiotics for pregnant and breastfeeding mothers. Example dyan, yung amoxicillin natin, safe po yun sa ating mga pregnant women and breastfeeding mothers. So, ito na, our special reminders when taking antibiotics. Ano-ano nga ba yung mga special reminders ni Malen Banks kapag tayo ay umiinom ng antibiotic? Number 1, ang pinaka-importante is to complete the entire course of our antibiotic therapy. So, kung ang ating antibiotics ay 7 days, kukumpletuhin po natin yan. Susundin natin ang kaniyang frequency ng pag-inom. Kung ang sinabi ay 2 times a day, gagawin po natin to 2 times a day hanggang matapos ang 7 days. Meron din po o mas madalas din po na ginagamit yung 3 times a day or every 8 hours until 7 days. So let's follow the instructions and complete the antibiotic therapy. So ibig sabihin, hindi po tayo hihinto ng 3 days pa lang. Dapat po tatapusin yung 7 days. And number 2 reminder, ito po yung kapag nag-stop po tayo mid-course sa ating therapy sa antibiotics. Halimbawa, uminom tayo for 3 days lang. Hindi po namatay ang bacteria sa katawan natin. Maaaring pinahina na po ng antibiotics ang epekto ng bacteria, pero hindi po siya completely namatay. Ibig sabihin, kiniliti lang po natin yung ating bacterial infection, pero nandiyan pa rin siya. And that's the time na nagkakaroon ng antibiotic resistance. Ibig sabihin ng resistance, the next time na ginamit natin ang antibiotics na ito, o pwedeng hindi na siya maging effective sa atin. So, ang tendency, mabibigyan tayo ng mas mataas na klase ng antibiotics na po pwedeng magkaroon ng effect or epekto sa ating kidneys na at ating liver. Napakahirap, diba? So, dapat mas maganda susundin natin kung ano po yung payo ng ating mga nurses at ating mga doktor sa pag-inom ng tama ng ating antibiotic. Number 3 reminder, yung ating overusage of antibiotics. Ito, may mga lumalampas sa 7 days at meron ding ginagamit ulit ang antibiotics na prescribed sa kanila nung mga nakaraang buwan pa. Example, ang ating pasyente ay huminto ng 3 days, mag-i-start ulit siya. Mag-i-start ulit siya after 3 days, back to day 0 siya. Tapos, continue ulit siya ng 7 days na overuse na yung ating antibiotics. Instead na 7 days lang, naging 10 days siya. Number 2,
na overusage, example natin, ito yung nung nakarang buwan, nagkasakit siya ng ubo, niresetahan siya ng clarithromycin, example. Tapos the next month, nagkaubo ulit siya, ayun na naman, gagamitin na naman niya yung ganoong prescription ulit. Yung prescription ng clarithromycin last month, gagamitin na naman niya. Ay nako po, ayan ang ating over usage of antibiotics. Perfect example po yun. Yan po yung mga ugali na dapat natin ay hindi ginagawa. Iiwasan po natin yan. Kapag tayo ay nag-overuse ng antibiotics, nag-iiba yung structure na nag-mutate and it becomes resistance or which will not work when needed. So, kapag kailangan na natin yung certain antibiotics na iyon na ating na-overuse, pagdating ng araw, hindi na siya magte-take effect sa atin. Kasi resistant na po tayo doon sa specific antibiotics na iyon na ating na-overuse. And our resistance to antibiotics has been a major health threat worldwide sa ating healthcare setting. Bakit? Kasi po kahit paulit-ulit na po yung instruction, paulit-ulit na po natin na ini-indicate kung paano ang tamang pag-inom ng antibiotics, meron pa din po na makukulit at hindi sumusunod sa tamang pag-inom ng antibiotics. Kaya yan po ang nangyayari. According to World Health Organization, ay yung ating AMR or Antimicrobial Resistance is a global health and development threat. Worldwide po yun ha. Talagang totoong mataas ang porsyento ng ating resistance sa antibiotics. Yun po ang sinabi ng World Health Organization sa kanilang article noong October 13, 2020 na inilabas. And pinakamataas na resistance sa antibiotics yung ating panggamot sa urinary tract infections na mga antibiotics. Ang sabi from 8.4%, ngayong 2020 ay naging 92.9% ang mga taong mayroong resistance doon sa ating antibiotics na ginagamit for UTI or urinary tract infections. So, ang common cause nito, panigurado ako, yung self-medication na naman or yung ating overusage ng antibiotics. Madami kasi ang nagkakaroon ng urinary tract infection, lalo na sa mga babae. Most common po ito. Meron din sa mga bata. So, mga Beshies, I do hope that hindi na po tayo basta-basta iinom ng antibiotics if not prescribed by our doctors. So, kailangan po tayo po ay sumunod din sa mga instruction at i-complete natin kung hanggang saan ba talaga dapat inumin ang antibiotics. Huwag din po paulit-ulit na inumin. For example, last month siya na reseta, huwag na pong uminom sa susunod na buwan kapag nagkasakit ulit tayo ng ganoon. Dapat updated din po ang ating check-up at ang ating reseta. Lang, everyone, sana po ay meron ulit kayong natutunan kay Malenbangs and see you on my next content. For request of contents, please comment it down below at try po natin na magawan ang inyong mga request. See you on my next content. Bye-bye!